yung aking binata. Malaki na, no? Good morning! Kala ko nasa labas na si Kris. Lalakad si Pocket. 8:30 na pala kung Borlogs pa pala yung junakis ko. Hi, Tam-Tam! Yung. Di kasi naman ngayon, yung. Yan, niluluto ko lang yung ano ni Daddy. Oatmeal. Tapos magsasaing na ako. 10. Kay Kris, di ko pa alam kung anong breakfast ang gusto niya, guys. Tanungin ko na lang pagkising niya. Ayun. Hi! Hi, Pognat! Abang-abang kayo kay Daddy, ah. Hindi na floor wax tong ano namin, floor namin. Pagdating na lang ng tita ko. Hindi ko na pala, guys, na-end yung vlog kahapon. Sa cellphone ko kasi lang ginamit ko, eh. At ano na tong camera kagabi. Lobat na. So, upload lang natin ngayon para... Ay, by the way, uploaded na yung ano sa account ni Kris, guys. Ayan, yung aming challenge. Yung spicy noodles. Nasa description box din, guys, yung ano niya, yung channel niya. Pagbigyan niyo na yung bata, guys, ayun. Ano ko na lang siya. Pagbibigyan ko na lang siya sa mga channel niya ng mga challenge. Ganon doon namin i-upload. Gusto niyo mag-video din. Diba, noong bata pa yan, siya nagpa-vlog. Nung wala pang front teeth yan. Ayan. Tapag sa ano, eh. Tapag niya na sa maanghang. Anyway, let's ano na muna. Upload yung vlog kahapon. Grabe, sobrang gutom ko kagabi. Di na ako kumain, guys. So, paano? Hindi mo na iisipin talagang kumain pa after nung workout. Kahit na kahit na gutom ka na. Kasi yung grabe talaga yung Spartan na yun. Pamatay. Nakakaloka. Na ano ko na vlog ko, mga ilang clips yung sa Spartan. Pero hindi lahat kasi nga mahirap. Mahirap mag-vlog. So, ayun. Gutom na gutom. Nakabalik na sila. Napaway daw si Grutin, sabi ni Daddy. Ba't ka nang away, Grutin, ha? Hindi siya nang away. Ikaw inaway. Mapit ang gulo, kaya binili niya. Ano nangyari sa kanya? Naging rag. Bad. Wag pa rin. Wag mang away, Grutin, ha? Oy, Friend lang dapat. Bigyan mo na tubig. Hiningal ka tuloy. Ha? Ikaw ba, bad boy ka, ha? Parang si Daddy talaga, no? Si chairbox lang siya. Takaw gulo. At dahil Wednesday nga, dumating na agad yung aming supply ng Yakult. Favorite ni Kris. May nagsuggest na yung blue daw ang itry ko kasi less sugar yun. Sige guys, try ko yun. Ito kasi for ano lang naman to, para kay Kris. Hilig niya kasi to. Yan, magpalamig na tayo. And ayan na yung breakfast ni Daddy with raw unfiltered honey. Lalagay niya. Tapos, mas bet niya rin yung itong whole grain na oats. Kasi may nangunguya pa daw siya. Pang ano daw yung, ano tawag mo to, Daddy? Yung isa, pang lolo't lola. Ang grannies. Meron pa nga yung sinasabi ko yung sustagen, di ba? Mga pang lolo't lola. Napakatabang na Pero masarap din yun, ng chocolate nun. Sarap. Sakto lang, de. Buti pala isa lang binili ko. Ayan. Sinali na, guys, kasi baka langgamin, eh. Kahit na resealable siya. Liga, kain na tayo, dali. Patay, kinakasal na si Lisa at Martin. Si Mona at Martin pala yan. Kain tayo, guys. Binigyan ako ni Mama. Galing ako sa store. Nagpaalam ako. Yan. Galing tong buhi. Tilapiang buhi. Tapos ginataan sa malunggay. Yan. Kain tayo. Tapos binila ko na lang sila ang Jollibee chicken. Wala na akong time magluto. Tara, Daddy. Let's eat.
Hello guys, mayak ikaw kakatawa kay daddy eh. Nilabas ko na yung maleta ko. Umiiyak, akala mo OFW ako. Ba't pa yung anak ko, malakas loob, no? Sama ako, tago mo ako sa bag. Ayun, ready na ako. Dito tayo sa labas. Ano eh. Hahatid ka? Hindi, dyan lang. Wait lang, pahangin lang tayo. Wala ko kasi daddy eh. Ay, maluha-luha tuloy yung kakatawa sa kanya. Umiiyak. Maloka. So, ayun. Alas 3 guys, ako dadaanan dito ni Sis Cherry. Hi, Nak. Ingat ka dun sa Thailand, ah. Opo. Susunod, sama na ang kayo. tanong, marunong ka ba magsalita ng Thailand? Sawadee ka! Susunod kasama na kayo ni Daddy. Yo, dito pa rin ako. Tamo, tapos pag paalis na, sama ako! Buti kung pupunta tayo sa Saan? League of Legends tournament. Lolo. Hindi, pupunta natin sa Lego. Saan ba yun? Malaysia ba yun? O Indonesia? Singapore. Legoland ata yun. Legoland. Singapore. Singapore ba? O basta puntahan natin yan. Or Hong Kong. Say na. Or USA. Ayun, sa hindi pa kaya Or, na. or Canada, Toronto. Ayun. Tignan yung damit ko. Ito binigay sa akin Or last year. Philippines. Nakalimutan ko na yung nagbigay pero nasa akin pa kung sino man nagbigay nito. Thank you so much. Sinuot Kukunin ko ngayon. yung damit mo. Kasi sobrang sarap ng tela niya. Ang lambot lang. Ayun. Kukunin ko damit mo, papalitan ko yung pangalan. Patuloy lang tayo ng Uy. ng hurlalo. Last dos na eh. Si Daddy talaga. Sasama rin ba yung maghahatid sa'yo? Sa Thailand? Tita Cherry. Kasama ko siya. Sa kasama ko. Tago niyo ako sa bag. Pwede. Ano? Hindi pwede. Ay, di pwede. Di mo ako paalisin. Kalorix ka. Mga aso daddy si kailangan lagi inom ng vitamins ha. Kasi yung vitamins mo. Ando na, nalagay ko na. Tapos itong Ako palagi pag... pigpig natin. Baka mamayat. Bala. Ha? Ako lang magluluto eh. Oo, marunong magluto to eh. Ang tanong, di ako marunong magluto ng mga Ulam? niluluto ni Mami. Bibili kayo ni daddy ng ng ulam na lang. Ang mga naluluto ko lang, hotdog, noodles, Huwag mag-noodles. egg. Ang mukha na yun. Kiss na kay Bobby. Lagay mo ko Ayan. sa bag. Andiyan na si Sis Cherry. Let's go, guys. Walang iyakan, men. Walang iyakan. Para pa araw eh. Let's go. Ang aking bagelya. Daddy, mga doggies. Anak ha, tulungan si daddy anak sa mga dogs ha. Bye-bye. Kiss pa. Saan mo? Pagbalik ko na para ha. Tapos na kami mag-check-in guys. Immigration na. Pa-interview tayo sa immigration. Waiting na lang kami guys ng boarding. Kaya mga 1 hour pa. Alas 5 na eh. 6:15 yung natin na 6:25. 6:20. Matagal-tagal pa. Sis Robelyn. Sis Cherry. Ayan. Sila makakasama ko sa sa Bangkok. Ang sungit-sungit nung immigration. Nakakaloka. Ang daming tanong. Natagalan kay Sis Robelyn gawa ng since convention na sabi niya, bakit 3 lang tayo, ganyan. Dapat pa na daw grupo mga ganyan. Siguro first, security din ata yun sa kanila. Mas inang tagal, nakala namin hindi siya ma-pass through doon sa immigration. Anyway, we're here na. Pasal. Sakay na kami guys. Hi Kuya Peter. Nag-request kasi siya sa akin guys since mahilig siya sa sa airplane. I-vlog ko daw. Hindi ko na nakita kuya yung yung buong
plain. Aray ko. Sumabit ko sa... Tignan nyo guys, kamukha siya ni ano, sis Nina. Asawa ni Jet. Nina Rayos. Tignan nyo, patingiti niya eh. Different lang or fish fillet of the rice? Ano yun? Isa? Different lang or fish? Fish. Fish? Alam ko, hindi ka kumakain ng hindi. Hindi siya kumakain ng baka. Kasi yung fish ko matamis. Hindi. Baka ibang luto naman. Beef, sis. Thank you. Ay. Kain na rin tayo, guys. Kain tayo, guys. Fish fillet with salad, dried mango, panghimagas. Tapos may chocolate pa. Yes, you're so gutom kumakain. Ito ano to? Unsalted na hindi ko alam yung kung ano. Tapos meron ditong tinapay. Kain tayo guys ha. Gutom na kami. Just landed guys. Kumusta? Patulog ka eh. Hi! Kamukha niya si Nina. Cindy pala name niya. Thank you po. Inulit ko pa talaga sa kanya eh, no? Oh. Feeling ko nga si Nina siya nag-hi ako eh. Touchdown guys! Nakapagpahinga na rin tayo sa wakas. Nakakalula lang yung ano. Kalimutan tayo mag-lipstick. Oo nga eh, wala akong lipstick. Di lang mahilig mag-lipstick eh. Pero mas maganda pa rin yung lipstick. Yung sa picture kanina, Oo. di ba? Saan eh. Hi. Sawadika. Saan daw yung kukunin natin? Narinig mo ba kanina? Ganda. Ooh. Sawadika. Si Sis Cherry nagmamadali. Okay yung later namin. Nagmamadali kasi siya. Lahat baka doon yung immigration. Paspaw. Bili muna kaming SIM card guys para gagamitin namin. Wag pala ng SIM card dito. Sino maglagay sa phone? Sila na Ay, ba? sila na ba? Bigyan mo na yung passport. Passport, ay SIM. So na yun. Asan? Magkano po? 300? Para 50 lang sa 50 pesos sa atin. Itsura 50 pesos. Today, it will start today until Friday midnight. Next step, kuha ng... Ako din kuha pa, hindi na sis. Okay na yan. Kuha ng ticket for taxi. Hindi pala pwede basta-basta pumara ng taxi rito.
Yun lang. Pakita ko to. Luwag ng kalsada yun. Or dahil gabi lang. Parang mas maluwag ka na to. Luwag ngayon. We're here na guys sa aming hotel. Is Haribo. Yeah. May pa-welcome sila guys. Uy! Phone number, email, Meron pa pala oh. signature, please. Oh, ha? Oh, pa-welcome. Tumagay kami ng ginger, hindi, lemongrass tea. Okay? Phone number niya, email, signature, please. Okay. Bakit building ba yung ano? Building ba yung nasa harap? So, ayan guys, namin sa hotel room. Ayan. Tour tayo. Pakakapagpahinga na rin eh, no? Dapat balak namin. Kung maaga-aga kami ano dito, laki na naman. Kung maaga-aga kaming makarating dito is gagala na kami kasi sayang yung oras nga. Kaso gabi na oh, alauna na sa atin ngayon. Tapos alas 12 pa lang dito. Ha? Oo. So, ayan. Anyway, room tour tayo guys. So, ayan yung door. Tapos sa left is yung banyo. Ayan. Hi! Merong malaking mirror. Tapos meron dito pag magkikilay, ganyan, wobble. Yun. May mga toiletries na rin pala. Pero nagdala pa ako. Panigurado. So, ayan. And yung inidor, of course. Towel. Buti di ako nagdala ng towel. Then, bathtub. Ayun lang. Nothing too, fancy. Pang ano lang talaga. Makaligo lang, maka-wiwi lang, di ba? And sa right side is, ayan, roba. Dalawang slippers. Merong safe. Para sa mga importante nyong gamit. Alahas, pera. And then, merong maliit na ref. Ooh. Sis, uminom ka ba, alak? Kaso baka mahal. Charot. Ayan. Tingnan natin kung ano nandito. Benedicta. Sparkling water lang to. Ayan. Tapos may singa. Or singha. Thai beer. What? 100 baht lang naman pala. Lang pala. Pero 200 pesos na yan. 100 pesos na yan sa atin. Ito 120. Itong mousse 100. So, apple cider. Contain ng mousse. And then, merong soda. How much yung soda nila? 60. 120 na sa atin. My gosh. Ayun lang. No more na. Then, sa taas. Free ba to? Babayaran natin to. Ay, hindi. May price. So, hindi siya free. Meron tayong initan ng tubig. Ito lang ata yung free. Oh, complementary. Tubig. Then, 2 tasa. Cashew nut. Ito ba? Complementary ba to? Walang price eh. Siguro. Itong mga price lang ang babayaran eh. Dehydrated mango. Sa atin, dried mango. Tapos, ayan. Then, sa taas, mga kung anik-anik lang. Uy, malikabok. Kunti lang naman. Then, straw and mga stirrer. So, ayun lang. And then, meron 2 bed. Kami ni Sis Rovelyn. Kasama si Sis Cherry. Separate ng room.
Bakit siya lang mag-isa? May kasama siya? Ano, family niya. Sa ano? Sa Friday, susunod. Magtatagal pa sila dito. Bakit mag-late sila? Ah? Kasama yung anak niya. Mama-share pa sila mag-anak. Pati yung ano niya. Asawa niya. Hindi ko kita yung husband niya. Ah? Sa Friday, makita natin yun. Di ba nakikita yun? Ayun, di pa. So, ayun lang. Ayan lang yung aming Check ko kabuuan. yung nawala. Dito pa pala. Tingnan natin. I-check ko wala. Saan kaya ako bibili ng katulad sa iyo? Naalin? Yung mga... Lagayan. Bukas tingnan natin sa mga ano, sa mga minis. So. Ay, madilim guys. Wala na. Ayun lang. Puro mga building-building lang din. So, ayun. Pahinga na kami. Let's call it a day. Good night, sis. Sis, mag-good night ka sa kanila. Hindi pa rin siya sabi. Good night, guys. See you tomorrow.